Mga katiksay, nagising tayo ng 5:30. So alis tayo ng alas 6. Sakto, medyo malapit lang naman yun eh. Doon tayo sa site na mga previews nating upload dati. Yung marami tayong nahuli. So mag-prepare muna ako, tapos daanan natin yung bayan ko. So yun, let's go. Hindi natin pwedeng kalimutan to. Alright, mag-helmet pa rin kami para safe kahit malapit lang. So, biyahin muna kami. Dito na tayo. May namamaril na eh, pumutok na. Dito tayo eh.
harapan. Ah, malatiya pala eh. Karagul na galaw pa mo? Tuloy-tuloy yung pinakbong rang ito. Yan si Tatang oh, kasama natin sa ano, sa Paroba yan. Kaway-kaway ka pa mo. Yan, Maniliksay. So yung lagi natin kasama sa Paroba. Lagi namin kapatid yan. Kasangga natin yan, kasangga yan. YouTube, bakit na yung sarili. Dumalang na yung lutang eh. Kasangga. YouTube. Yan. Taga dito lang yung mga yan. Sama natin. Ayan yung uli oh. Ano, may kadali na ka. Sino? Kadali niya oh. Louis. Alright. Kung may pamituran. Turan. Yung aso. Yakang-yaka. Matumal na mga kapitay. So nakaupo ako ngayon dito. Hintay pa lang, baka may matsempuan pa. Pero okay na ako sa nahuli natin eh. Ayos na yan. May uuwi na tayong pangulam. So hintay-hintay pa tayo. Tsaga-tsaga pa ng konti. Maaga pa naman eh. Pero kung wala na talaga lumutang, madalang eh. Sisibat na kami. Yan o. Bababa tayo dito para makita natin dun. Dula. Nahulog ako ah. Dulas. Nahulog tayo. Ay, nabasahin pa ako. Kita na ako may nabay. Kulkulya pala kitang lalam. Dire-diretso. Dire-diretso pa mo ako. Lumusot ako ron, no? Buiset. Yan, tumama pa ng isa bago umuwi. Tiksay. Sa mga bago po sa channel natin, sana subscribe kayo. Ayan o. Subscribe then click the bell para may notification kayo matanggap. Sakto lang, nipis o. Nadagdagan pa yung sa kanya o. Patas na, patas. Dagdag pa.
Ilaw yung tubig eh. Mahirap tanawin. Mahirap matanaw yung isda. Ayan na guys. Yo. Nipis lang tama. May pangulam na. Makalulo. Oh, kailan tayo pupuntang Paroba? Kailan? Malabo pa no? Malabo. Wala, Malabo eh. malabo pa yung tubig niyan. May ano kasi doon eh, galing Harvest. Oo. Galing Harvest. Kaya mga 2 araw. Yun. 2 araw siguro. Yan, pauna na kami. Oo. Yan. Pre, muna na kami. Ingat, ingat. Yung kasama natin, oh. Makakarami pa yan, makakarami pa. Tatang. Ano namin tang? Saan? Kung nasa kaya Alden? Alden, awa. Alden gabi. Wah. Superman, Ergan. Oo. Pagwakan barel. Parang ka kumangkan. Ha? Ayaw ka kumangkan. Kanawat. Lakit eh. Ano pala siya nagpapakargal banda sa amin? Layo pala. Nung ibatang ka kay. Binabike pa lang daw ni Tatang, oh. Malapit kami karon kitang Caribbean Alvin. Si Uto, siya magkano? 80. Boy siya sinto. Layo pala, doon kay Alvin. Hanggang bino kay tayong kilo eh. Shoutout kay Alvin, David. Repairman niya ng Ergan. Bo, paluyo. Dami mo palang customer sa Minalin, ah. Bo. Ang kaloy kay tayong direct. Bo. Kari katamang tayo. Itang kay Alvin kay tayong kay. Paluyo. Itang kilob. At boss. Mandaya ka rin kayo papalpakargan eh. Bo, ang Alvin. So yun, ayun. Kwentuhan pa, uwi na kami. Doon na tayo magtatapos. So yun, maraming salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe. Maraming salamat sa mga bago pa lang. Yun, subscribe na kayo. Sa mga nakatapos sa una hanggang dulo ng video, maraming salamat. Alright, God bless you all. ABC Tiksay.